So ayun guys, no. Kinakabahan ako at excited kasi lalabas na namin yung motor na gagamitin ko for motovlogs. Gagamitin namin for motovlogs. So paalis na kami. Ayan, di ba? Pabihis na. Hindi ko alam kung makukuha namin ngayon. So, hello. Dito na yung helmet na gagamitin ko for motovlog. So, alis na kami. Kukunin namin yung unit sa Yamaha Lincoln. So, ayan. Nakikita nyo na lang mamaya. Punta kami din. 3, 2, 1. Ito kami ngayon sa labas, no? Nag-aantay ng jeep or bus kasi magko-commute lang kami. Wala pang jeep. A few moments later. So, ayun. May jeep na. Ayan na. Tingnan lang namin. Dito na kami sasakay sa jeep na to. And so, andun yung jeep. Parang pumipick up pa siya. Kasi minsan kahit puno na eh. Maluwag pa. Pero ayun namin. Puno na ba? Puno na. Ay, hindi. Pwede pa. Sige, dito na kami. A few inches later. Dito tayo sa Yamaha. Tama kaya asawa. Papasok na kami. A few moments later. Okay. Itong Acer, yung green na umilaw. Ang gamit niyan sir, ito po yung tinatawag nilang start-stop system. Pag nakababa yan sir, ibig sabihin naka-on yan. Ang gamit niyan sir, kunyari nag-drive kayo, tapos biglang traffic. Pag uminto kayo sir, 5 seconds ilaw yung green, automatic mamamatay po yung makina natin. Pag namatay po yung makina natin, pag nag-go na po yung traffic, gusto nyo na pong pandarin, bis na push button nyo, hindi na po kailangan. Pwede rin siyang i-push button sir. Wait lang ng preno, kanan kaliwa, tapos accelerator naman konti, under na siya. Okay. Pwede nyo naman siyang i-off para hindi siya namamatay pag traffic. Okay. Gas na nilagay namin sir, 1 liter lang po. Padagdagan na lang po para makita natin kung gumagana yung engine. Okay. First insure na sir, before 500 o before 1 month sa inyo sir. Kahit na ano po muna doon. Kasi ang kagandahan nito sir, 3 years free service tayo. Lakas lang ang bibili niyo sir. So ilaw sir, nakadirect na yan ha. Ilaw sir, nakadirect na yan. Low pa lang yan sir, pero huwag kayo mag-alala kasi hindi naman makasya sa battery yan. Ay, low. Nasa sir, pati po at harap dito. Okay. Ako sir. Hindi po kayo mag-alala. Meron. Hindi na sir. Okay. Dito sa likod sir. Dito sa harap. Sir, kapag nakatagsan ito, makamatay ha. Okay. Kasi hindi siya mapapandar pag nakatagsan din sir ha. Sige. Pag bubuksin niyo po yung upuan niyo, pihit kaliwa lang sir. Dito na po yung battery, tsaka yung tools. Ito lang po yung tools niya. Gas nito sir, 4.2, unleaded lang po. Unleaded. Hindi pwedeng premium. Pwede naman sir, kaso maitim siya kapag nagpa-clean kayo. Mas maganda yung unleaded. Unleaded po talaga. Dito sir, kung gusto niyo mag-charge, may charger na po tayo dito, bilan niyo lang ng adapter. Okay. Yung parang car charger yan. Opo, sa... pag lalagyan mo na bilan nyo, pihit kaliwa, tapos push. Okay sir. Ganun din pagkakakalin. Ito sir, ang gamit nito, alarm lang ha. Ito lang po. Okay na sir? Ano to sir? Pag nakalock tapos may gumalaw, tutunog siya? Hindi sir. Okay. Thank you. Hello. Okay lang ba? Okay lang. Nagre-record siya, no? Nagre-red yung ilaw niya? Ayan, so, tapos na yung yung
motor. So, papanda rin na namin. Let's go inside. Stop and start. Oh, okay. Ay, naka-stand kasi. Third stand. So, ayun yung mandar. First time namin gumamit na. Ha? Oo, sakto lang naman. Yun. Oh man. Okay. Tara. Okay na. Yan. So, at kami ay magpapagas. Oh man. So ito yung first scooter na sa amin talaga na binili namin. So, yung helmet ko. Mastik. Bruh. Oh. Wow. Okay, let's see. Alright. So, since kakakuha pa lang namin, i-train muna namin. Hindi ko muna siya papatakuhin na more than 50 kilometers. Siguro. Ganito palang feeling ng naka-scooter. Brake check. Okay naman, medyo nakapangatan. Oo nga. Kaya nga buti. Buti sana kung matangkad ako, no? Bergman pa? Bergman? Opo. Bergman pang nais. Takbong lang tayo. Takbong cute. Takbong cute lang muna tayo, no? Grabe yung sikit ng helmet ko. 50. Dito na? Dito na. Dito na. Oh. Loaded ba ito, boss? Loaded. Magkano ito? Full tank set. Full tank. Unleaded. Full tank. Ay, 1K pala ito. Bruh. Magkano? 100? Hindi, full tank. Oo. Baby, you give me ice and
online. Ito yung magandang araw na pagkuha. November. Ano yung sabi kami na Yamaha Mio Gear. Sa Pagasinan.